Hello po, ako po si Rohan with 15 channel. Leave a like. Okay, papakita po sa inyo yung airsoft. Hindi po yan totoong baril, pero parang lang po. Ayan guys, kala nyo totoo no. Pero yung bala pala niyan ay BBs. Ayan po, para lang po. Pellet siya, pero sabi ng iba hindi. Okay. Ito-test natin to, ganyan. Ganyan yan, tapos pabaril natin. Nakakasa na ba to? Nakakasa na po. Sige, pabaril natin. Wow! Ang ganda! Wait lang guys. So, ito na. Gamitin ko ba? So, ito na yun. Sige, abangan natin. May dadaan. Dadaan ba? Wala naman dadaan. Sige. So, ayun na. Ayun. Mag-reload ako. Yeah. Wait. So, ito na. Tubig. Wait. Wait lang. Wait lang guys. Ayun na, nasa ano. Ayun o. Teka, papayagan kita, mamaya. Ay, kamusta, boss? Hey! Yun o, kamusta? Ayun, so yun o, nakita natin. Ito na yun, may reload. Yung pag-reload nito, parang ano lang, parang, ito parang bala ng pellet. Pero tawag sa kanya BB sa airsoft. Ito madami naman yata ito. Ano to? Reload na natin. Test natin sa outside. Yeah.